Boah, das ist sonnig. Der große Schiff. Guck mal, ganz schön viele Leute noch, weil viel so heiß heute. Krass. Dann jetzt wiege, oh mein Gott. Ich glaube, heute ist es schon 35 Grad. Oder 40 Grad. Viel so heiß. Das ist später, ich habe wieder Reklamation. Ang daming tao. Kaso, nakasilong sila. Malaki pa ang didi niya kaysa sa akin. Viel zu viel noch Leute in Nordrhein, weil noch viel so heiß. Jetzt alle Leute ein bisschen braun. Ein paar Tage ein bisschen wieder kalt. Aber heute glaube ich 35 oder 38 Grad. Ja, ich habe auch das gesagt, dass Leute viel so heiß noch, viele Leute noch hier im Wasser. So, jetzt gar keine weiße Farbe, jetzt alles nur braun. Alles schöne Farbe der Leute. So, wir machen weiter, wir gucken mal nach vorne nochmal den ganzen am Strand. Liebe Leute, schönes Wetter. Kann man jetzt in Wasser gehen. So. Bitte schön. So Leute, wir gucken mal an, was wir gibt's sehen. Heute ist schon 3 Uhr, 15 Uhr Mittag. Ist nicht so viel Wind. Mal gucken, gibt's noch sexy hier. Guck mal nach vorne, ich gucke sexy. Ich suche sexy. So. Ich glaube, ich Wasser ein bisschen langsam so hoch. Schöner Wetter. Das ist in ihrer Traumwetter. Traumwetter, oder nein. Sie ist schon verwachen, dann wieder kalt oder sexy, sie ist schon nach vorne.
gibt's auch viele Leute in deiner Seite, weil kein Sonne. In der Seite sitzen alle da. Andere gehen im Wasser, andere schon schneit. Gut geschlafen, schlaf gut. Nachher die gekriegt Kopfschmerzen, weil lange in der Sonne geschlafen. So, übermorgen oder Anfang morgen kommt schon wieder Clubs. Immer Donnerstag bis Sonntag. Wir machen dann noch mal weiter, Video machen. Wir gucken mal, wie Leute geht. So, schönen Segelboot da. Richtig schön. Ganz schön viele auch Leute im Strandkorb gebleiben, aber Strandkorb ist ein bisschen oben. So. Nächstes Jahr, wenn geht's weiter, nochmal bitte. Leute. So, sa nanonood po sa akin sa Pilipinas naman, ito po yung sa amin sa lugar namin dito sa Northern Ice. So, ganyan po yung weather dito sa amin. Mainit pa ngayon. At siguro mga 35 to 38 degrees kami. Siguro mga 3:15 o 3:20 na ngayong oras na to. Kaya, ayan. Ganda ng katawan nun. Dalawa na anak, pero ang ganda pa ng katawan. Ingit ako doon. Yun. Ganyan po dito sa amin. Pero mga Webis at saka mag-uumpisa po niyang bukas. Webis hanggang Linggo, mga clubs naman po ang dumarating. Marami po yun nun. Mag-uumpisa bukas. Hanggang Linggo po sila nun. Kaya yan, kasi ngayon medyo ano pa yung mga tao, kasi may ano pa, vacation pa yung, may mga iba pa na ano dito, lugar dito sa Germany, kasi yung bakasyon dito kasi hindi sila kagaya sa atin sa Pilipinas, dito pa iba-iba sila. Kaya minsan may late silang bakasyon, minsan maaga, ganun. Pero sa next month nga mag-uumpisa din naman ng may bakasyon, October, 3 months. Dito sa amin, hindi po 3 months, 3 weeks po, sorry. Ayan, ayan po yung ano namin dito, yun, sa beach namin dito, mahaba po yan, hanggang dun sa dulo. Kaya, kung ayaw mo yung katabi mo, lumipat ka sa kabila. Kaya, ganyan po. Every weekend, kaso ngayon lang ako nag-video ngayon dito dahil day off ko po. Kaya, ayan, pakikita ko po sa inyo kung gaano pa karaming tao dito sa buwan na to. Kaya, ayan. Sabagay, every year din naman po ganyan. Anong nagka-corona lang, hindi gaano maraming tao kasi bawal pa. Pero ngayon, at saka last year konti, ngayon medyo talagang buhusan na talaga ng maraming tao. O, kain na si Oma, o, tignan nyo, naglalakad-lakad pa rin. Dito sa dinadaanan ko dito kasi may ano diyan, may bakante diyan na hindi ka pwedeng, bawal yung bike. Bawal ka mag-bike, kaya ano lang, minsan titingnan natin kung pwede natin lakarin yun.